Hello guys, magandang araw. For today's video, mayroon na naman ako bibigyan ng reaction. Yung mga video na nakakapagpatawa talaga. So, idol ko kasi sila kaya ito yung ginagawa ko. Kaya, ayun. So, kagigising ko pa lang. Ayan, yung itsura ko pagising. Kagigising ko pa lang talaga. By the way guys, kumusta pala kayo? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan, lalong-lalo na sa pandemic ngayon. So, ayan. So, ito na guys, umpisahan na natin. Medyo yung mood ko. Pasensya na guys, magigising pa lang kasi, ayan. So, wala pa sa mood si ate. Pero, kailangan ng, wala kasi akong magawang video today. Ayan, sige na. Ito na guys. Nakakatawan talaga kasi sila. Mura-mura mga bata may botro na mga dagko na mong laos, mga dagko na mong utok, mga bata yapong botnan. Alam mo ganito yung papa ko. Kani halira pita Ganito siya kaano. Ay lagi mo panagdula lagi. Ay lagi mo si panagdula lagi. Kani Ganito papa ko. Gusto na ko nga malimpyuhan ni hani dapita kay pila rin ka bulang wala na kaari, hugaw na kaayo. Gusto ko ba kani mga bokong ipangtapok na ninyo hato pangsunuga kanang mga dahon, kanang mga laya nga mga kuan. Ang say tawag anak mga butay pangkuan ninyo ipanglabay ninyo hato. Panglihok mo rin ha. Ikaw ba? Nga naman mo. Usa may mga utok ninyo, mura mo mga bata gyud. Nyo nagipalimpyuhan nyo. Unya abungan daw mga tumbak wa na abungin ko inig matumba. Lang ginaha. Ikaw tipin. Gapariya laman mong rande. Papo. Ito yung mga trabaho ng parang ayaw magtrabaho. Kuha na niyo, limpyo ka na Panagkuwag silig, ikaw, Elmer. Pagkuwag silig ato. Nga naman makamoy-moy. Itripingan ko nimo, ha? Kamong mga tao bitaw, mga utok bitaw, murong katindi ka sa mga mental bitaw. Tarungan na yung trabaho. Asa? Pilang kilo na? Mga 5 kilos Kana mayong mayo. Kanto niyo, kana boy. Boy. Kana ba? Napay niyo hanto. Punita. Kulokoy talaga ito. Iputman ka na kayo yung muwang tiin road. Sinabing buhat ang bato. Hindi buhat yan. Kamuha na. Sunod-sunod na kasi. Tarungan na Napay mga kuwan na Butay ganihan na Tarong nag nga. Manong gasot na ka ng bato. Usaw man na nimo. Yan na balik ko kaswat na sunod-sunod na ako. Utang na. Tawa ni Muran. Utok ni Muran, di. Ikay gud ka perme. Ito naman itong inira ko na. Man, balik. Elmer! Masa man mong kalaki din? Ano ka nanilig? Ikaw, wako ni anak, haning man ang hilig. Maman, atuan yung tagbalayon Di man yung atua. Turang hato kayo taan hadto. Yate, kuno ka naabot ka. Butay po na imong silig. Asa nang karong ni mong silig? Unsa man ka? Pariya kag utok ng mga buwa. Buwag yung kay pulos Elmer. Wala may lang silig ko na Ako po'y papangita. Panghulam ma itong mga kabalayan hadto. Panghulam. Matay ng kalaki ni mo. Ayun, may natulog. Hoy, na nagtrabaho wala. Kumana. Di ka pa sumubakot. Hindi ko mubakot. Wala lagi kong pila ka minuto. Wala ka natulog ka dinha. Parang dinha. Ay, na. Maunya ka na ko ron. Baraw dinha. Liho. Wala lagi kong pila ka minuto. Di alimangawa na ka narahani, hoy. Wala ino, boy. Alimungaw ni mo ba? Ay. Hato, dapit Sama ka.
Oh, David, kamu di dapat lagi mo di kayo man nagchismoso ko kayo mo. Kana mo ni oh, mana mo na ibot sa niyo. Kamu ano po ang na ninyo? Laya na. Tundaan ko, tundaan na mo giko. Ayo na po ani. Kay na lagi man laya. Tao bitaw mo mga wala gyud mo mga hanaw. Kumani niyo dira. Lungkot. Kanang sakol gini nyo, no? Kulang lagi na sakuhan na. Kulang lagi na. Kuha to. Yatin mo. Wala na iniwan na. Wala na nagsayaw. Patay na makahelp. Pag ganito yung tramante mo, nako. Nakakalokan talaga. Yatin mo. Kamu ba? Ako naman din magbasayan. Ako naman din magbasayan, ha? Kamu? Ayun guys, nag-enjoy ba kayo guys? Salamat sa panonood. Hanggang doon na lang po. Ayan. Thank you guys. So, ngayon, maliligo na ako dahil, yun na. Dahil yung buhok ko, ayan, nag-ano na siya. Sabi niya, maligo ka na. Ayan. Sobrang haba kasi. Maligo na daw ako, sabi ng buhok ko. Nila, actually, sa kanila yun. Pero nagpasalamat pa rin ako dahil hindi nila ako ni-report dahil gumawa ako ng video nila. So, ayun, kung